dito sa Cross the Ages ay nag-participate tayo sa partnership round dito. Kaya syempre, hinahantay natin yung early access niya. So yun yung bad news, no? Medyo na-delay yung early access niya. Pero ang good news, yung open beta nila is currently live ngayon at merong 20,000 worth of USDT ang papremyo nila, guys. Ang gagawin nyo lang is pumunta sa kanilang website at i-download dito, no, sa Play Open Beta, you know, may Windows doon at madadownload nyo na yung kanilang demo game. Make sure to follow their socials also kasi minsan nagkakaroon sila ng mga patch notes, pati you will be needing to re-download the game. Mas maganda sa Discord kayo pumunta para updated kayo. Pero lahat naman ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. Medyo kakaibang TCG to, guys, ha? At in a while, ipapakita ko yung gameplay niya na medyo interesting sa mga TCG gamers like me. Kaya stay tuned. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel. Huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips and opportunities para sa inyo. Kaya let's go! So once ma-download nyo na, guys, yung Cross the Ages na demo, ito siya. Ayan, ang ganda, no? So hindi pa available yung shop, pati yung ibang mga pindutin dito like market, stash, craft, and social. So ang available pa lang dito is cards. So may mga set of cards na po tayong lahat na magpa-participate dito sa kanilang tournament. So kumbaga, patas po ang lahat, patas ang labanan. It is up to you how to form your deck at tumaas at tumaas yung rango para makasama ako sa top 10 na merong mabibigyan ng rewards. At ito pala, no, yung rewards. First place, 8,000 USDT, guys. 400,000 plus pesos yan. At kung ikaw mapalad na sa 10th place, $300, 15,000 plus yan on a free-to-play game tournament. Saan ka pa, diba? Patulan na natin yan. So, meron naman ditong training deck. Pwede nyo gamitin at lumabang kayo, then familiarize yourself. O you can form na if ever na gusto nyo mag-experiment, diba? So, may kita dito yung leaderboards, ayan, o. So, pang 1,517 pa lang ako kasi medyo mahirap, guys, actually, yung gameplay nito. So, kung gusto nyo na mag-top 1, katulad si Donkey King, kailangan nyo ng 479 points. Ibig sabihin, hindi kayo masyado natatalo, di ba? So, explain ko lang ito ng mabilis, lalo itong heptagram. So, itong heptagram, ito yung parang Jack and Poy system nila, no? For example, itong nature is, kahinaan niyan ay wind. Ayan. Pero, pag ito nilabang mo naman sa earth, lamang siya. Ang bawas niyan, for example, 600 yung bawas ito, itong card na to, madadagdagan ng 150 doon sa stronger na element niya. Tapos may tinatawag na affinity. So yung affinity, ibig sabihin lang po nito, may kita itong violet line dito. So yung nature, pati yung darkness, pag nag-combine, may karagdagan na bonus doon sa kanilang stats. Ngayon naman, itong earth, may kita niya, no? May brown line dyan. Pag itong nature, earth, at darkness is magkakadikit, magkakaroon ng double affinity. So, dagdag bonus sila sa stats. So, ito lang may kita yung stats. So, yan, 455, 600. So, this is more of a parang mga chess game. So, sa una, komplikado siya, pero I'm hoping na pag nilaro nyo is magamay nyo at syempre pag natapos tong video na to is magka-idea na kayo. So, duel tayo para mas maintindihan nyo. So, ito yung sasabi ko, may training card. So, gagamitin ko yung Soral card, no? Yung aking ginamit. Mo on Darkness deck ito. So, search tayo ng kalaban natin. So, meron na tayong kalaban, no? And pares ka tayo ng rank. Yan. So, maganda yung animation niya, guys. Tapos, parang flip coin kung sinong mauuna. So, makikita nyo dito, meron parang board, no? 16, 4x4. So, itatapat nyo dyan yung mga cards nyo. Ito yung deck. So, do sa 20 na nilagay nyo dito, 10 lang mapupunta po doon sa laban. At pwede nyo i-discard every turn yung isa, hanggang 3 turns lang po yung discard ng card para mapalitan po siya ng bago. Tapos, may kita nyo may timer dito. Pag yan nag-0, talo. Parang sa chess talaga, diba? Ngayon, if ever pantay naman, no, at the end of the round, no, pantay kayo na may creature dito sa board. Kung sino may pinakamadaming time natira, siya mananalo. So basically, for example, ito na yung card niya, di ba? I-overtake natin siya. Paano i-overtake? Kailangan mas mataas, no, yung atake natin sa kanya. For example, darkness siya, pwede tayong gumamit ng earth, no? Pag ginamit natin to, dahil mas malakas, no, yung element ng earth, so plus 150 yung atake natin dyan sa darkness na yan. Ayun, no? So, mangyayari, mapapalitan siya, no, ng owner na natin yan. So, meron na tayong dalawang card siya, 0. May kita nyo dito sa taas, 100%, 0%. Okay? Ngayon, inatake tayo, may combo yan, no? Hanggang 1 combo yung mga hindi leader. May kita nyo yung leader dito, yun, no? May parang symbol dyan sa baba. So, may kita mo, 3 na yung cards niya, ako wala.
Okay, ang kailangan ko ngayon is i-overtake tong lahat. So, ano ba maganda nating ilagay na cards dito? So, gamitin natin tong darkness na to, 515. Kainaan kasi ito ng light, tapos pwede ko pa itong makuha itong darkness dito na nasa gilid. So, pag inatake ko yan, atakin yan at both sides, then may chain combo yan, makukuha ko tong isa, so 4-0 na po yung labanan. So umatake siya, ayun no, weakness kasi ng darkness yung wind. So hanggang 1 combo, sabi ko nga, ngayon 1:4 na. Okay, logi na tayo, kaya makikita nyo 80%, 20%, diba? So sa una malilito kayo pero nai-guess nyo kung paano gawin, diba? Ang kailangan natin gawin, gusto ko kasi makuha tong tatlong to eh. So, i-discard natin ito para magkaroon tayo ng bagong card. Sana maganda. Ayun, maganda nga. So, pwede natin to gamitin. So, mag-a-add tayo dito eh. Yan, sige. Yun. O, diba? 5 versus 1 na po. Problema yung time ko is baka maubos na. So, wala pa ako nakikita ang affinity ah. Nakikita yung medyo magaganda yung mga effects, no? So, ito guys, gagamit tayo ng affinity. Ayan. Bang! So, may affinity to. Tapos may affinity tong tatlong ito. Ayun, nakita nyo, yung parang kidlat. Tapos tumaas yung stats. Ibig sabihin, mas mahirapan siya na i-overtake itong mga cards dito. So, sarado na to. Sa kanya itong dalawang cards dito, akin na yung 6. Talagang tactical battle to guys. Ayun, umatake siya. So, hindi niya to nakuha dahil pagka chain combo, mas malakas to kaysa sa kanya. Okay, so kailangan natin dito para dalawa silang makuha natin. Wala na ba akong tubig? Kaso mahina yung tubig ko eh. Pwede naman mountain. Okay, gamitin natin tong unggoy na to. Unggoy ba to? Sorry. Okay, sige. Gamitin natin. Bang! Combo mo! Diba? May animation, oh. Yun, oh. Di pala siya unggoy, sorry. Ano pala siya, warrior. Boom! Ayun, combo. Okay, so isa na lang yung card niya sa atin. Medyo madami. Siyam. Okay, 90% versus 10%. Okay. Di pa natin nagagamit yung ating leader. So may mga ano to eh, specialties yung mga leader. For example ako, gain power in hand. Ibig sabihin, habang hindi ko siya nilalabas, lumalakas siya ng lumalakas. Sa kanya rin, parehas. So marami dito, may mga reverse challenge, whatsoever. So mas pinili ko to dahil mas swak ito sa strategy na gusto kong ipakita sa larong ito. Boom! Ito na naman, may animation siya. Si Aquaman ba to? Boom! Okay, para ma-overtake ko siya, dapat malakas yung aking darkness. So, pwede na natin gamitin, actually. Ito, meron tayong field dito. Mag plus 130 lahat ng mga darkness. Ayun, no? Field card yan. Okay, bye ko ginamit yon para ma-overtake ko yung pinakamalakas niya. Ayan, no? Benga ka! I-reserve natin yung pinakamalakas kong card kasi di ko alam kung ano ang pinakamalakas niya rin. Boom! Affinity. So, mayarapan na siya buwagin yan. Okay? Yan, mananalo tayo dito. One try lang upon recording of this video. So, may guide naman dito sa gilid eh. Kung nalilito pa kayo, kung ano yung element ang mas malakas o mas mahina. So, pwede nyo itong tingnan, no? Gawin yung guide. Okay, nakuha niya, no? Benga, benga. Dami niya nakuha. So, tayo din, no? Meron tayong combo dyan. Ito na lang. Para hanggang dalawa yung kanyang combo or chain. Yan na, go! Benga! Kaso di na natalo yun, no? Hanggang doon. Ay, hindi. Okay lang yan. Mukhang panalo na tayo. Wait lang. Kinakabahan pa rin ako kasi pwede yung ma-overtake to eh. Durog tayo pa nagpantay. Oh, okay lang, okay lang. Okay lang, lamang pa rin guys, lamang pa rin. So, lagay lang natin ito dito, wala na yan. Benga! So, yun guys, so nag-level up tayo at yun, medyo umangat na may rango natin, no? 41 points na tayo. At syempre, grind grade lang tayo para mas humasa pa, no, yung ating skills para sa larong ito. At syempre, no, meron tong early access. Kung bibili kayo ng mga NFT packs, just risk ka naman that you can afford to lose lang. Or hintayin nyo yung mga announcement nila kasi free to play naman ito moving forward eh. Meron lang early access yung may mga NFT packs. Good luck sa inyo guys at hanggang sa muli.